Morning, I choose to start my day with you. Before the noise, before the responsibilities, before anything else. Jesus, I welcome you into my day. In everything I do. Just thank you for waking me here today. Thank you for the gift of life, for strength, and for another opportunity to live according to your purpose. Today I declare, start my day with Jesus. I am blessed.
patis, paminta.
kasi nga, ano man yan ang ano. Oo, pwede na ako, ibukan ko ito.
Papalit na ka mo. Wait lang po. Laban na. Laban po ba? Palit na kamuhin lang ganisa. Hello, kumusta? Magmanok baboy na kayo dyan. Nay! Okay na ata. Balik na. Walang paa. Ha? Paa. Paa ng? Ay, di siyempre lang. Baboy? Oo. Ito na. Ano yun?
nabili na kanina. Ba't pinaorhi-orhi ka ma... Oy, nadirap nagbubuo. Oy, magkano ano? Ah, manok madam, palit na. Ay, magkano kilo dito? Ano na lang sa inyo po, 320 na lang. Ano te? Ay, salamat. Tapos may binigay ka pa. Ah, may apple, salamat. Ay, bakit ko na... Gusto ko may ano sa... Patadulo? Oo. Una-unahan na ako. Kasunod ano na lang po kaya bukas. Patadulo. Hindi na ako ako. Basta tuwing Sabado nabili ka ng ganon. Ah, sige. Busin nyo na ako yan, nanay. Ayan, 1.45 ang timbang, 464. Ate? Ang lalaki naman kasi niyan. Oh, sige. Nay, gusto ko kasi yung malalaki kasi yung customer gusto. Ano, Magkano yan? 464, 460 na lang sa inyo. Naman, nay, manok. Maliliit lang. Oo, nanay. Oy! Matanong pa. Yan, tama na. Tuwing Sabado ka nabili ka. Oo, Patadulo. Gusto ko ito dyan. Hindi naman palaging pa. Sa tuwing ano, Sabado, naman ka. Oo. Kuya, iyo, ano iyo? Anong baboy? Paano dito? 320, sorry. Ano, bossing ilan? Yan, pili ka na, malaman yan. Balbakway, hindi mo. Ayan, barbecue eh. Ang kare-kare. Huwag mo nang dublihin. Bakit? Ayaw. Manok mother. Sayang lang ang ano. Salamat po. plastic. May 10 kayo, bigyan ko kayo 50. Ganda to. Ano, bariya eh. Teka na. Meron ako dito. Kaya bossing. Huwag ka na. Tapos, nasan yung ano? Ay, wala. Ano? Ito lang ako. Salamat. Okay na po yun. Ano, 8? Wala. Ayan o, may mag-YouTube. Akala ko. What? Hindi man. Ay, ano. Yung 60 piso lang piso. yun. Sige ho, nanay. Hihilo Salamat. ako dyan. Ilan yan? Dalawang kilo lang ito. Ha? Dalawang kilo. Hindi mo pa inuubos to. Ito na lang pala. Ubus na eh. Ayan, 2.2 ang timbang. 704, 700 na lang. Eh. Yung manok magkano? 160? 160 ang kilo ng buo. Pag cheese cut, add 5 lang naman ako. 165. Pag cheese cut sa may obres, depende sa customer. 165 ang kilo. Pag mga kalbo, hindi pwede. Wala kasi nakakaya. Yung malaki dito, kaya ano, wala kasi. Walang discount kalbo. Yan, kuha ka na. Kaya nga, Mura lang yan. wala nga discount pag ano. Sige, titingnan natin. Baka gusto mo ipaan ng mga ulo, ng ano ko manok. Kaya nyo, madam? Ayan o, kunin nyo na. Kano yan? 976.
1186. Suklihan ko muna yun ng 300. Salamat. Gano'n katagal ako lang. 8, 9, 10. Pangatubo ah. Oo. O masyado maliit. Pangkain lang ba yan? Kain ng aso ka. Oo, swerte naman. Ako na lang sana yung aso nyo. Ang swerte naman ang aso na yan. Yung aso nito halos di naman malakad eh. Ang sarap ng ulam. 1186 po. Ganyan naman yung aso niya. Halos di na niya mabuhat. Paghahalo ko yan. Adobo. Ilan ba yun? Tama Bakit yun. dalawa? Ganito. Tatlo na malalaki. Malaki-laki ito konti. Ganyan. Parang hindi mapulo yung aso niya. Kasi pag tulog, ayaw nila eh. Ganun may hawak. Paano pa tayo mapakain? Madam, good morning. Magmanong baboy na kayo, Longganisa. Matigas daw ang mga puso. Inisip. Inisip. Tumanok. Pero ito, awal mo rin. Ito pala, Bossing sa inyo, manong baboy po. Kape. Teka, pite. Meron ka na? Tapos dati. wala yung traffic. Bakit ko na pansin? Sarado kasi. Papunta naman kami nakaroon. Islaw naman lang. Walang malupitan eh. Bagal-bagal yung islaw. Kaya may paano kulit yung basin. Ano sa pinagpagpagpag. Ako na dito. Madalas tayo yung Bossing, manong baboy. Nagkatag na yan. Oo, suklan ko na nga. 1 bigay niya. Manong baboy, Longganisa. Bili na kayo. Paldo sa live, dalawa. Ay. Alam ko na kung anong ulam ko mamaya. Ganon. Ayun na, may bagoong si ate. Saan? Nataglig paluto ako. Ayun, nakita mo. Abri daw. Kaya, saan pinagluto? Yeah. Marapit siya magluto. Ha? Nung nakaraan, di ba may bagoong? Sa Oo. kanya yun. Ha? Nuluto ko kaya. Nililis ko pa talaga ng ito. Sa aso Ganun naman po, yan. tatay. Hindi naman po busy. Kung busy ako, Sarap. lang. Pero kung hindi, simulat sa po talaga. Ginaganito ko talaga. Para hindi na may Ito, Sarap. Ate, masarap tapos daw. yung bangot, tao. Sarap. Hindi masado. Kape tayo.
Sarap. Pero di ko alam kung bagoong ba to or baboy na may bagoong. Sarap na. Ang bigay sa akin na daya. Si Kuya Daya nang binigay niya sa akin. Bakit nang bibili sa kanya? Yung plastic niya, patatlong kilo lang to, hindi to pang limahan eh. Ako, nagigigil talaga ako. Diba? 5 kilo, bilis, pagtatluhan. Ba kasi yun? Kaya, binabayaran ko naman. Ang, usapan ganun. Ang singin ganun. 2 kilo lang to, oh. Hindi ko rin napansin. Wait lang po. Salamat po, Sing. Anong tawag dito ka sa kanila? Ulipan. May ulipan. Magkano ganas mo na yun? Ano lang yan eh, pinapakuluan lang yan eh. Yung sabos Kasapaw ngayon sa sinaing, pwede na. paborito nila ng gusto yan eh, inaano yan. Manok baboy na kayo dyan. Tapos sinasawsaw lang sa suka na may asukal. Sarap na yan. Saan ka naman itong apple yun? Saan ka naman ito? Binigyan ni ate. Doon ka sa harap yung ganon. Ang lalaki naman yan. Magkano yan? 5 piso? 5. Wala ka Gloria yan. Mga waray yung mga tauhan yan eh. Mga waray. Kung may tinda si Maki, nung kukuha ko ng baboy sa kanya. Magtinda kayo, o si Bibi. Kaya kasi ito ang araw. Ano? Kaya nga. 350 kayo. 350 ang araw nyo. June yun, di ba? 300. Hindi pa ako nakaano. Pag wala kang trabaho. Yun pa naman. Garian. Tapos humagdaw. LP, humagdaw. Garian. Ay, bes. Ano yun? Nasaan yung ano?
Nay, manok baboy na kayo. Long kalis ha. Kalis na. Et nga isda ka kulop. Ha? Maganda kasi sumigaw kasi wala kang tao. Pag may tao na bigyan ko si ate. Wala ako nakalimutan ko. Ay, talagang sa plastic. Oh, pamalit na kamo. Pakyawan na niyo. Basi magnaturog na kami. Sarap nga eh. Oo. Kakagutom. O kaya sa pritong talong. Pritong talong na may kamatis na sariwa. Te, pandesal. Pandesal na kita, te. Kape na. Te. Oh, dami. Pandesal na kita. Kape na mga ito. Dami may kalimit na ako. Kahapon, hindi mo ako na ano niya, daday mo na ako maaga, nagluto pa. Binili ko sa'yo manok. Sayang. Yung ano eh. Kausay. Basura. Okay na. Sabay ito. Ano sinabi niya? Sabi ni ate, 1 week, nag-usap na daw kayo, 1 week lang daw yung katulong eh. Kukunin niya. Kukunin niya, meron katulong. O sabi niya si ate, hindi ko rin nabanggit yun eh. Meron. Kasi sabi niya, yung nga hindi katulong ang hinahanap ko yung tenant daw ni Pam. Eh, kinuhanap ko busy ka. Dinala ko Yun, si sabi Ena. na ate, mamaya. Tatawagan ko. Tawagan siya na. Sabi sa ate eh. Nag-usap daw kayo, tapos wala akong paninig. Sabi, ikaw na bahala eh.
Bossing manok baboy po. Automatic ko siya yung sinusunod. Ang puson ko. Ha? Sarap na sarap ni Kuya eh. Ganun lang eh. Masa kaintan ko na ano. Oo. Okay, no, barbecue. Ha? Ano magkukupas? Kanya Bossing manok baboy. Iyak ka magtitinda si ate. Wala pa eh. Wala pa mali yung isa. Sabi ko kanina, siguro si ate magtitinda. Saan? Dapat ano, natin sa mga nakadiyos ng paligid. Dati, paklaro. Yung ginagawa ko, may nakakabiyas wala rin kaya ay wala. Nanay na mahusay! Ano tingin mo? Kumahan yan may anak. Hindi yung sa para nanay na mahusay. Patandaan ko na. May kulang. 同志们，像你以前这么优秀的你，必须得能给人一个幸福。所以，我是主想啊，应该给他上去教他，新的专班找一个告诉这样的，就是他们说的不像，是不是啊？和赵总的相处是后天人的18级的。Ah, magmanok baboy lang dali sa kayo dyan. 诸位同学们，我今天不是以什么大一照名字来的，我今天是以女青年的身份来的。大家以后有什么困难可以尽管找。但是除了那个Magmanok baboy, lechon na kayo. Lechon. Madam sa inyo, yan na lang yung manok ko. $190.
Ah, Iwain niyang pamuka. Anong butterfly? Para papalipad din. Ang taon na yan. Pero dapat hindi sila makaba. Hindi siya nakaba, dapat sa bahay. Repeat daw. Pwede palitan niya kasi Palit. papalaman ako sa loob yan. Oh, yun na. Palitan mo na lang. Papalaman ako kasi sa loob. Kaya Bigla ako, hindi niretso. Butterfly na. Yan. tututo. Okay na, ganito lang talaga, dito lang sa Tapos yung unahan lang. Ulit. ganyan, madam. Yan ka. Anong gagawin niyan? I-air fry ko tapos papalaman ng sabi. Ah, ayos ah. Ayun na. May 22 lang kayo, madam? Meron ka. 103. Okay. Bali ito dito na 500. Ay, sorry. May ada man, Didi? May dami. Palpak talaga. Di ba mayroon naman sila 5? Ha? Ah, ba. Ay, 300 pa lang daw. 300. Ito po. Thank you. Yung bawasan mo ng pabili. Oh, 150? Ay. 100 lang binawas ko dyan. 100. Bukod dito kayo, katutuan. Pag madilim. Sino yan? Yung sinasabi mo? Awan doon? Nung tatanong ko, nakalimutan ko na. Thank you so much, Madiskarte yan, Mama. Waray, puro lahon. Nanay, tikain ka. Magmanok baboy na kayo dyan. Pili na po, madam. Ayun lang. Wait pa ako dyan na. Ay, Sila. waray mang kuhay kinilin niya na. Ano man? Ha? Di ko alam. Ano na natulog sa kanila. Ano na? Kapalit mo ako. Bibili ko lang ng yelo. Waray yan eh. Oo, warak barya yan na ng problema ako. Birit magpabili din yelo. Hindi mo magpapalit ito. Yes, 5 piso la. Babalunong la. Pasaway. Oh, Mga aplawin nagpapasinsilyo. pasaway. At sa ira, dito katurong. Hindi ka, ipapakami. Kayo na singiya. Hindi lang ganyan po ang dekal niya. Oo. Yeah.
I'm sorry, love you. Inanay na mahusay, ano itong papaliton? Tingnan mo, waray naunahan ka. Busing sa inyo. Kape, Ay, ano yun mo? pandesal, Kape. nay. Adi may pandesal pa. $490 na tanan kay bigyan mo na. My life, I'm so in love with Baboy, you. sariwa. Ano ko ah? Ano papalitan niya ng sarap? Ano yan sa inyo? Manok baboy, liempo. Ayan po, ayan. Ano, may buto o walang buto? Yan, kasim. Laki ng taba. Ayaw mo nang mataba? Oo, mataba na ako eh. Huwag mo naman yan yung sarili ko. Down. Bakit yan kuya ko? Wani ni proceed. Bago yan. Ila, pera. Ano lang, kalati lang. Crossing July. So talaga, ito ang papaninda mo. Ayaw mo frozen na kasi ang dami kong kalaban dyan frozen. 184, okay lang? Sige. Pag binawasan mo, ano yan? Pares yan naman yan. Sige, Oh. saan yan? 220. 228. 228? Sige na. Chap-chap pa. Paglo, turog na nga eh. Ano ba? Oo, hindi ako pa. Oo. Kuya Antoy, Ha? walang buto? Oray, galit ang buto. Walang buto ah. Nakuha na yung buto. Kahit iba man ato. Kunya nakakumuha, di rin mo maafkan. Kaya palit ng babae. Duwa lahira na pumalit, kimpakyaw. Andres, kimpakyaw, lot ang lalaki. You were my strength when I was weak. You were my voice when I could see. You were my eyes when I could see. May 28 ka, sa tatang kita ko ah. Barya lang, mamimiso. Warang When I mamimiso. couldn't reach, you gave me back. 50? Ay, Diyos, ayaw na lang. Hamulat 50. Love me. Katunak po on. Thank you po, salamat. Paano magluto nito? Papakulan mo muna siya kasi prinito mo yan, ang nangyari hilaw, tapos sunog. So pakulan mo muna kasama ng plastic, tapos maghihiwalay na yan. Tapos saka mo piprituhin sa mahinang apoy na may mantika, tapos kasama yung sauce niya. Natulad to? Yes, maghihiwalay na yan sa ano. Kakat mo ko lo? Yes. Magkano pa Kaya ito luto naman niya. Ganun. 95 lang po. Ano isang ganyan? Oo. kalahati Kalahati niya. 50. Kalahati 190 50. naman isang kilo, gusto ko 200 na lang. Hindi, pag 1/4 kasi 50 ka You love me. Wala na tatayo yung 5 piso. Pag marunong na ako, Oo, yan lang naman madam, ang ano wala nang iba. Eyes when I could see. Salamat. You Dapat were kaya my kasi bayad. eyes when I could see. Tatanggap ako. You saw the best there was Madam in sa inyo, me. manok baboy lang ganisa po. Well, but I couldn't reach. You give me faith, 'cause you believe. 490 na. Ah,
Cause you love me. You were my eyes when I could just see. You saw the best there was in me. You took me up when I couldn't reach. You give me faith cause you believe I'm everything I am because you love me. Nagkape ako dun sa Nagkape ako dun sa bahay. Bahay ng boss ko. Bahay ng boss ng kuya ko. Sarap ng barako nilang kape. Matamis nga natin. Ang sarap ng pure na kape. Matamis nga na sobrang nga sa asok. Pero sobrang sarap. Ha? Ano? Saan ba ako? Sa trayo. Magmanong baboy kayo dyan. FBI. Pili na kayo mga bossing. Opiniano Gilbert Tabunan. Hello. Pinsan. Anak ni ano? Ante Alicia. Baka apo ni Ante. Anak? Niya. Hello.